Good morning mga kalakpatsero at kalakpatsero. Wala pa rin akong boses masyado. Oh no! House pa din. So, andito po tayo ngayon sa Iriga. Dito sa Bicol. So, papunta po tayo ngayon ng Buhi. Or Buhi. Or Buhi. Yun na yun. Ano ba yung tama? Buhi o Buhi? Malamig po dito ngayon. At ako po ay ngayon lang nagkakaroon ng boses. Ilang araw na ako walang boses. Sa kakakain ng ice cream. Ice cream pa more. So ayan po yung bundok ng Irigao. Oh. Ganda. Alam ko kasi pag Waray ang buhi ay nakawala or nakalaya, ganon. So, alamin ko yung history ng buhi. Kung yun din ba, nakabuhi din ba, nakawala. Sa Waray po kasi yun eh, yan ang meaning. Nakabuhi yung manok, nakawala. So, ang mga tao ba dito dati ay nakakulong, kaya nakawala na. Pasok pa lang tayo ng buhi. Part pa rin pala to ng Iriga. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Dup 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 dup. Pupunta ngayon tayo ng Buhi, guys, kasi alam nyo dito sa Buhi or dito sa Buhi, napakasarap po ng tilapia dito. Wow! Nako, sa buong Bicol yata nandito may pinakamasarap na ano eh, maliban lang sa Catanduanes, syempre dahil dun talaga isla yun. Pero dito sa bandang Cam.Sur, kung may napakasarap na tilapia, ang tataba ng tilapia dito, malinamnam. Nako, pag natikman nyo po ang tilapia ng buhi, nako, napakasarap po. Kaya nakikita ko na papalapit na tayo sa bundok ng lapit na tayo sa buhi. Pumasok. So hindi na siya magiging bundok ng Iriga, magiging bundok na siya ng buhi pag pumasok tayo ng buhi. Alright, alright, alright. Yung iba kasing Bicolano or Bicolana, naririnig ko buhi. Tapos yung iba naman, ang sinasabi buhi. So, ano po talaga yung tama? Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Dup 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 dup. Stupid dup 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 dup. Pag nakita niyo po yung revolto na yan, nandito na kayo sa Buhi. Ayun, nakapala. Sino kaya yun? Sila pula po ba yun?
So, pumasok na tayo guys dito sa Buhi. Nandito rin po guys sa Buhi yung isdang pinakamaliliit. Alam ko yun ang pinakamaliit na isda sa buong mundo. At mayroon po yan dito sa Buhi na ang tawag po sa kanila dito ay sinarapan. Kasi masarap po talaga, lalo na yung daing. Wow! Nung last time na pumunta po ako dito, naghanap po talaga ako nung sinarapan, kaso wala. Yung daing na sinarapan. Binagyo kasi sila. Ipapasalubong ko sana yon sa aming mga amigas and amigos. Mga friends namin. Alright. Okay. Alright. You'll be alright. Ang ganda po ng paligid, grabe. Green na green. Alright. Okay. Parang ang sarap gumising pag ganyan ang natatanaw mo. Bundok, palayan, green na kapaligiran. Wow. Nasaan na tayo? Ayan na, Buhi. Barangay Sagrada, Buhi. Ayan na yung statwa. Ayan na yung mga nakabuhi. Oh, nakabuhi. Parang yun nga talaga. Ang ibig sabihin ay nakawala. Wala sa pumutok na bulkan. Ayun, yung may story nun? Okay.
So, ito na po yung sentro mismo ng Buhi. So, pupunta na tayo sa palengke guys kasi maghahanap na tayo ng sinarapan. And dahil maaga pa, hindi ko talaga alam kung may makakainan tayo ng mga kakaibang pagkain. Gusto ko kasi pagpupunta sa isang lugar, pag maglalakwat sa isang lugar, gusto ko yung may kakaibang pagkain. Yung special sa lugar na yun. Yung pinagmamalaki sa lugar na yun, yun ang aking gustong mga matikman. Ayan, so papasok na po tayo dito sa palengke ng Buhi. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Dup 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 daddy dup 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 So dito tayo sa likod ng gagaling kasi alam ko nandito yung mga isda. Parang taga rito ako no. Oh, di ba? Alam mo kung saan yung ano mga isda. Eh di, Tara, dito wow! tayo. So dito po yung mga karne, doon yung mga gulay. Tatanong tayo. Saan ba tayo magtatanong? Doon tayo magtanong. Dito tayo magtatanong. May sinarapan po kayo? Sinarapan? Saan po ba nakakabili nun? Diyan sa anuhan, kapatid sa looban na. Diyan? Opo. Sige. Salamat po. Tara, hindi tayo titigil hanggang di tayo nakakahanap ng sinarapan. Be, may sinarapan ka? Sinarapan? Saan ba nakakabili nun? Diyan po sa Mayag-Yagan po meron. Sa? Mayag-Yagan po dyan. Sa looban. Para po mga nagtibang. Ah, okay. Salamat. So, mahirap po talaga makahanap nun. Yun yung kasama ko, oh. First time niya dito. Ayan, ito. Be, may sinarapan ka? Hindi tayo makakahanap nun. Alam ko isda yun eh. Wala. Saan? Kay Henry. Sa may Santa Elena. Alon. Sa may ano ng baryo. Wala pala dito. Ah, sa gilid lang po ng kalsada? Sa gilid lang. Santa Elena. Ah, sa gilid. Yung baryo ng Santa Elena ka. Ano pong pangalan? Henry?
Okay po, sige. Salamat. So, tara. Huwag tayo tumigil hanggat di tayo nakakakita nun. Bili tayo ng tuyo, yan. Magkano po ang kilo dito, te? 61 po, 60. Ito ate. Alin ba? Yan? 75. Alright. Okay. So, dahil wala kaming nahanap na sinarapan, mag-iitlog muna kami. So, yun guys, yung tawag, ano pong tawag dito sa iriga nito? Umon. Buhi po, ma'am. Buhi. Ay, iriga ko ng iriga, sorry. Ang tawag po dito sa buhi ng... Itlog. Nanay, ano po ba yung tamang pronunciation? Buhi o buhi? Pareho lang. Yung iba kasi sabi buhi. Paano yung pabigla kasi yung... Yung iba naman buhi. Depende sa accent na. Depende. Yung rinconada accent. Buhi. Ayun, rinconada accent. Rinconada po kasi dito eh. Ito yung pinakamahirap na Bicol eh. Mamimilitit yung dila. So ayan si Kuya, nandito po may pinakamurang itlog. Kuya, anong pangalan ng itlog? Anong pangalan mo? Umuna ni Kuya Marco. Hanapin nyo lang siya. Nako. Pag pumunta kayo dito sa Buhi, yung itlog niya yung pinakamura. Yung banig mo? Ilang tao ba yung kasya dyan sa banig mo, Kuya? Ilang tao? Wow, ang dami. 10 kasya. Yun nga lang. Nakatayo. Yung yung itlog ni Kuya Marco, may 6.25, 3.20, merong tig 7. Malaki po siya, oh. Wow! At yung jumbo po, it is tig 7.25. Yan, kaya yung pinili namin, yung jumbo, kasi ayaw namin ng bitin. Super jumbo pala yan, oh. Ayoko po ng bitin at ayoko ng maliit. Yan, gusto ko yung malaki. Yung jumbo talaga. Para busog na busog, di ba? Ate, ano po yung pinaka-special na pagkain dito? Maliban sa tilapia at sinarapan. Ano po, yung laing. Laing. May anghang talaga siya. Wow, yung laing Bicolano. Yung Bicol Express pala, ma'am. Bicol Express ng mga Oragon. Alright. Okay. You'll be alright. So, after namin maikot yung buong buhi. Okay. Dito na tayo sa bilihan ng... dito na tayo sa bilihan ng sinarapan. Walang aso. Baka may aso, dito lang tayo. Ay. Hello po.
Bibili po kami ng sinarapan. So, ito na nga guys, excited na ako makita yung sinarapan na yan after po ng kaikot-ikot natin. Nakakita na rin tayo. So, dito po sa Buhi, dito pala siya nabibili sa tapat ng church. Ano bang pangalan ng church na to? Walang namang pangalan. Santa Elena Chapel. So, pag pumunta kayo dito, hanapin nyo lang yung Santa Elena Chapel. Tapos, tapat na tapat niya lang po. Tapat na tapat. Makikita nyo na yung sinarapan. Say hi, yung magandang babae dyan. Nag-aabang. Excited din po siya makita yung sinarapan. Kasing excited ko. Excited na ba kayo? Excited na rin po kami. So, wala pala sa palengke. Dito pala. So, pag pumunta po kayo dito, halos 99% sure na makakabili kayo. So, ayan na nga po, yung in-order ko. Nako, ito na po yung sinarapan. Ayan, maliliit po yan na isda. Na maliliit na ginawa po nilang daing. 460 po. Ayan, ano po ito, diba? Pang-export. Yan po yung isa sa pinakasikat na product dito sa Buhi. Nako, pag pumunta po kayo dito sa Buhi na hindi nyo to natikman, hindi po kumpleto yung paglalakwatsa nyo. Yes, kailangan matikman nyo to. Anong pangalan nyo, Tay? Henry. Ayan, si Kuya Henry, siya pala. Yung hinahanap natin. Alang hinahanap po namin salon. Sabi kasi, salon po ba? Oo. Henry Salon, sabi sa palengke. Oo. Wala naman ibang nagagumagawa niyan dito lang. Ayan. So, alam nyo na ngayon kung saan kayo bibili ng sinarapan. Dito kay Kuya Henry. Henry nga naman. Ayan. Henry Salon. Thank you, kuya. Dito lang yan sa tapat ng Simba. Dapat Opo. merong contact number, kuya. Ay, meron lahat. Meron Kompleto. naman pala. Sige, para pagpupunta tayo ng Buhi. Tapos meron na kung paano lutuin. Meron Opo. May instruction din. Sige, Kuya. Salamat, Kuya Henry. 3 to 5 seconds lang. Thank you very much. 3 to 5 seconds. Opo. Hello mga kalakwatsero at kalakwatsero. So, nakabili na tayo ng sinarapan dito sa Buhi. Ito na po yung tsura ng sinarapan. Papakita ko po sa inyo. Tada! After po ng kakaikot-ikot natin ngayon dito sa Buhi, nakabili na rin tayo. And ngayon, alam na namin kung saan mabibili ito dito sa Buhi. So, ito po kasing sinarapan na to. Ano to eh? The smallest fish in the world. Maliliit lang to, tas ginawa nilang daing. Yan, ginawa nilang ganyan. So, ang laman po ng isang ganito, ang presyo po nito ay 115 pesos. Tapos, ang laman niya po is 7 peraso na parang square. Yan. Yan po ang kanyang laman. So, napakasarap po nito. Mayroon po dito sa likod instruction kung paano siya gagawin. Sabi dito ay dapat pretuhin mo siya ng 3 to 5 seconds lang. Hindi pwedeng sumobra, hindi pwedeng kasi matututong. Pag tutong siya ay mapait. So, hindi na siya masarap. So, ang hinahanap namin ay Henry Salon. Na salon talaga sa buhok. Yun pala, salon po talagang apelyido ni Kuya Henry. Ang pangalan niya is Mark Henry. Tapos ang apelyido niya ay Salon. Kaya yun. Salon yung hinahanap namin, kaya pala hindi namin makita-kita. Ayun, and may address po dito. Kaya mabilis mapuntahan si Kuya Henry. So, eto po, excited na ako. Bumili lang po ako ng 4 na ganito kasi papasalubong ko siya. So, pag pumunta po kayo dito sa Buhi, hindi kumpleto ang punta nyo dito kung hindi nyo po ito matitikman. Kasi isa to sa pinaka-special nilang delicacy dito sa Bicol, dito sa Buhi. So, yun lang guys. Kasama ko po ngayon si Coach John, ang aking poging driver. At kasama ko si Miss Jo, nasa likod. Ayan, ang aking kasama ngayon. So, pabalik na po kami ng Iriga kasi ito lang po talaga yung sinadya namin dito sa Buhi. Ito, sinarapan. So, sobrang saya natin kasi nakabili tayo, hindi tayo nabigo. So, yun lang guys. Bye-bye, bye-bye. Makalipas ang 30 minuto. So, ito na nga guys. Lulutuin na namin yung sinarapan ni Jo. So, ito po yung sinarapan. Ayan na. Malinis na po yung ating kawali. And moderate heat daw po. Hate tuloy. Moderate heat. Kaya yan. Lalagyan na po ng mantika.
Wala naman nakalagay dito kung lubog na lubog. Siguro lubog na lubog ito. Sabi po kasi ng instruction, sabi lang, deep fry in moderate heat within 3 to 5 seconds. So, pwede na ba yan? Okay na ba yung ating mantika? Lubog lang daw, ilubog lang. So, kailangan may tong tayo dito. Tong, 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 tong. Ayan, buksan na natin. Katulong ko po sa aking pagluluto, sa aming pagluluto. Si Jo, ayan. I-demonstrate niya po sa inyo. Binubuksan niya na. May bango. Andito kami, mabango? Ipaamoy natin sa kanila. Bango. Andito po kami sa aming tinutuluyan. Kasya ba? Hindi natin... I mean, kasya ba yung isang square? Ay, kasya. Yan po yung itsura niya. So, bango. Sarap. Bango niya. Ayan na. Mainit na. Excited na ako. 3 to 5 seconds lang daw eh. Ayan. 3, 4, 5, 6. Oh, okay na. Ano na? Kabila naman. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Ganun lang guys. Kasi natatakot kami baka matutong. Nipis na kasi. Sobrang nipis niya lang po kasi. So, pagpasensyahan nyo na. Wala pa rin akong boses masyado. So, yun. Yan na. Bilang. 1, 2, 3, 4, 5. 3, 4, 5. Okay. Ay, napakabilis niya kaya kung gutom na gutom ka na. Nako. Okay to. Okay, okay. Yan. Kadalawa na tayo. 1, 2, 3, 4, 5. Kabila. 1, 2, 3, 4, 5. May tagabilang no? Kailangan talaga nagbibilang ka dito kasi baka matutong. Ayan na po, nakatatlo na kami. 1, 2, 3, 4, 5. Kabila. 1, 2. Okay na. Okay, oh. Ayan na. Apat na. 7 daw yan eh. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. Ako, nakaka-excite naman po ito kainin. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. May oras na naman pala dito eh. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Last. 2, 3, 4, 5. Kabila. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. So, tapos na. Ganun lang po kabilis lutuin. Kakain na kami and titikman na po namin. Yay! So, ayan na nga mga partners. Titikman na ni Coach John yung ating sinarapan. Coach John, syempre pinaka maganda po dito ang sausawan. Suka na may sili. Dahil walang hinog, mga hilaw na lang. Kaya, ayan. Coach John, ano pong lasa ng sinarapan? Masarap. Sarap. The best. So, tingnan natin yung iba. Wala. Tapos na po kami mag-pray, so kakain na po kami lahat. Titikman po ng inyong lingkod ang sinarapan na ito. So, ito na nga. Ano ka kago? Tikman na natin. Ano nga ba yung lasa nito? Sausaw muna natin sa suka na may sili. And ito na nga. Tikman na nga natin. Sarap. Sa kanila. Hindi tayo nagkamali, guys. Ang sarap. Yeah, good na.
Kahit ito lang actually. Wala nang, kahit walang kanin. Masarap na. Wow, masiramon. Masiramon. Sabi sa Bicol. Sarap na sarap. Sinawsaw niyo po ba yan sa suka? Kanina. Sige, tingnan natin kung paano po yung masarap. Paano po yung masarap? Sige nga. Ganyan po yung masarap niya. Tingnan natin si Kuya Rich. Yung pinakamayaman naming business partner. Ayan. Kuya Rich, paano po yung masarap? Sausaw. Sausaw niyo po muna sa suka. Para masarap sausaw, suka. Ganon po ang masarap kay Kuya Rich. Si Jo. Tingnan natin kung paano yung masarap niya. Siyempre, kailangan niya muna isaw-saw suka. Yung tipong mapapakibit balikat ka, mapapagano ka. Diba? Ang sarap talaga, guys. Kaya, naku, pag pumunta po kayo dito sa Bicol at lalo na sa bandang Buhi, tikman nyo po yung sinarapan. The best.